Mga idol at kabayan, good news na naman! Isa na namang Gawang Pilipino ang tiyak na magbibigay sa atin ng galak dahil ito ay dinevelop at naisakatuparan ng isang kumpanya dito sa Pilipinas. Ito ay gawa ng mga Pilipino. Yung sinasabi natin basta may suporta ang gobyerno, kayang-kaya nating bumuo ng sariling atin. Isang 4x4 light tactical vehicle ay ipinakilala sa unang pagkakataon sa Armed Forces of the Philippines. Panoorin ang video, i-like at mag-subscribe. Mabilis lang ito, promise! Laban Pinas.